happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang pinaka hindi mo makakalimutang experience sa jeep? Uy, gagi, pare. Ito yung sa probinsya kasi punuan. Oh. So sa Bicol, nakasakay na ako sa atop or like a roof ng Sa taas. Sa taas ng jeep. Pinahirapan mo yung sarili. Sa bubong, yan. Oh, in sa Tagalog, bubong. sa bubong ng jeep. Oh. Oh, yun. Kasi, Ay, ang saya. Ang saya nun. Pero parang nakakatakot kasi yung harurot ng jeep sa probinsya Awa. kasi there's no traffic and all, Oo. diba? Talagang dadalhin ako. Hello, sa nipis ng katawan ko, Totoo. diba? Kaya nga nag-alala ako sa'yo, buti hindi ka nilipad. Eto na to. Oo, I mean, gagi, pare, yun yung hindi ko makakalimutan. And that happened again nung nagla-union kami ni Rocky. Awa. So, bilib na bilib yung mga kaibigan sa akin ni Rakitera. Oh. Kasi sanay na ako. Magaling ka sa akyatan Oo, no? magaling ako sa sabitan and all. Oo. Diba? Ikaw ba? Ano ang hindi mo malilimutang experience sa jeep? Yung sa'yo masaya kasi yung experience Oo. mo. Yung sa akin, hindi ko makakalimutan kasi grade 6 ako nun. Ang bata? Oo, grade 6 ako nun. So, 11, 12 years old. Hindi ko alam. Out of school youth ako. Basta yun. Okay. So, 12 years old ako. Dun ako first time nakakita ng manoy. Like ano? Ng Like, batuta. Ng lalaki. Temtem. Oh, temtem ba yun? Wala lang, naisip ko lang. Ganon. Oo, sa harap ko, sa jeep. Oh. Nag-aano siya, naglalaro siya ng kanyang keychain. Naglalato-lato. Oo. Uy, gagi, parang legit. So, ano Grabe. naramdaman mo? Sabi ko, yan na yun. Bata-bata pa lang, sabi niya, bitin. Liit eh. De, pero yun talaga, promise no mga kabisyo, yun talaga yung first experience ko na hindi ko makakalimutan. Oo. At nananawagan si Robin Siena kung nasaan ka man daw, ulitin mo. Ay, yeah! Hindi more of hindi ka magandang ehemplo para sa mga lalaki. Uy, tsaka bata ka pa nun ha? Oo, Diyos ko. Ay, nako, talagang nadungisan talaga ang aking pagiging inosente nung araw na yun. Kaya pala ganyan yung pagkatao mo ngayon. Kaya anyway, kabisyo, sure kami na kayo rin may mga kakaibang karanasan sa pagsakay ng jeep. Diba? Sino ba namang hindi? Kaya eto, ibibigay namin sa iyo, kabisyo, ang sunod na 2 uri ng pasahero sa jeep! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga manyakol. Ano ba yan? Kanina pa ako may nararamdaman dito sa gilid ko. Ano ba yan? OMG! Hoy kuya, ano ba yung batuta mo? Manong lalabas niya sa jeep yung talong niya. Nakasintigas ng batuta. Ha? Anong nangyayari dyan sa likod? Hoy, ano nangyayari dyan? Ito ang pasahero mong isa, Dinidikit yung manoy niya sa gilid ko kanina pa. Hoy, ano ba yan? Ano ba yan, ha? Hoy, hindi porket ganito ako, hindi porket ganito ako kaganda, ka-sexy, ka-alindog, pwede mo na akong bastusin. Miss, hindi batuta yung nasa tagiliran mo, miss. Anong tingin mo sa akin? Hindi alam yung itsura nun, tsaka ang tigas, parang nagnanasa siya sa akin, kaya alam ko ang itsura niyan. Hindi mali pala yung script ko. Marami yung nagnanasa sa akin, kaya alam ko yung itsura niyan. Miss, tumahimik ka na lang, miss. Bakit tumahimik ka? Oo nga, tumahimik ka na lang. Kundi itutusok ko sa itong ice pick na hawak ko. Hold up to! Akin na mga gamit nyo! Kuya, siya na lang yung kunin mo. Gusto ka naman niya. Kuya, siya na lang. Huwag naman ganyan. Ito na, wallet ko, phone ko, at buong bag ko. Huwag na mainit yung ulo mo. Painitin ko yung ulo mo eh. Uy, bigyan nyo na lang kasi yung gamit niya sa kanya.
Diyos ko, kung ganito si Jessa, nakakatakot kasama. Kaya nga, kung ako yung hold-upper, baka napingot ko na siya. Oo nga, ako na lang yung susuko. Ang bastos nitong pasaherong to. Ay, nako. Pero ayun nga, no, yung experience na nabanggit ko sa'yo, hindi lang naman to sa jeep nangyayari. Sa bus. MRT, sa bus, LRT. Diba? Oo. Kaya mas maging mapagmatsyag. Yan, mapagmasid Ayan. at mapanghimas. Ay, bawal Ay, nga bawal eh. ba? The best dito i-call out. No, i-call out. Pero tignan mo rin yung safety mo kasi kung halimbawa may nakadikit na sa yung ice pick Oo. dyan. Ikaw ba? What if may dumikit sa hindi mo alam kung ice pick ka pero Oo. matigas? Oo. Anong mararamdaman? Anong gagawin ko? Ano gagawin mo? Hindi, hawakan ko. Di, para malaman mo kung ano ba yun. Ay, tama. Diba? Oo. O kung matigas yun, tas matulis Oo. na feeling mo mapapatay ka, Oo. mas safety pa rin. Paano Safety kung first. matigas ito pero magbibigay sa'yo ng ligaya? Na, ano ba yun? Ano gagawin Ng talong? mo? Ayun ko. Hindi kasi Pwede mahilig ako talong. sa tortang Ay, talong oo. masarap yun eh. Pero depende pa rin talaga. Oo. O basta i-guard nyo yung safety ninyo, kabisyo. Totoo. Anyway, that's number 1 pa lang pa naman tayo. So last but not least, number 2. Andua. Pangadwa, ito ang mga heartthrob. OMG, konyo! Sabi ko naman sa'yo! Ayokong nagji-jeep, ang init-init, ang lagkit-lagkit. Kaya naman nating magkotse. Kakainis. Ay nako, Jessa. OMG, konyo, shut up! I said shut up! Lo, baliw ka na, wala naman akong sinasabi Hindi, ang gwapo kasi nung nandun yung nasa harap at nginingitian niya ako. Wait lang, lalapitan ko siya. Oh, Jessa, Uy, Jessa, nakakahiya ka. Ay, Jessa, ang gwapo mo. Can I have your number? Hello. Masyado ka namang straightforward, miss. Ay, ganun talaga. Feeling ko, bagay tayo. So, can I have your number na? Sure, miss. Pero sa isang kondisyon. Ano yun? Ipakilala mo ako sa kasama mo. Ang gwapo niya. Tipo ko siya. Si Kulot? Type mo? Lalaki siya eh. Oo, mahilig talaga ako sa mga kulot. Tsaka hindi ba pwedeng magkagusto ang lalaki sa lalaki? Ay, OMG ka! Konyo, I hate you! I like you. Ayan! Ay nako, si Jessa, Mga lalapitan o lalaplapin? Ay, nako, pero may mga ganyan na nagkatuluyan dahil sa jeep. Sa jeep, oo. Totoo. Ay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang idagdag dito, i-message mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!